Hello mga kabaytek at welcome back sa aking YouTube channel tutorials. Our topic for today, Microtech PPOE setup with advanced sub cues and online games priority. Kung sa tingin niyo po mga kabaytek ay nakakatulong ito sa inyo, ay huwag niyo naman kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa mga bagong videos, tutorials na i-upload ko every week. Disclaimer lang po mga kaboytek, ako po ay hindi isang expert pagdating sa pagko-config ng microtech. Ang lahat ng ituturo ko po sa inyo ngayon ay base lang po sa aking personal knowledge and experience. For other microtech tutorials po mga kaboytek, ay panoorin niyo lang po yung aking previous videos tutorials. Maglalagay ako ng link sa baba ng description. Ngayon po mga kabitek, meron tayong dalawang microtech device sa harap natin. Hex at saka half Ayan. Si Hex, uh, bali dito natin iseset up yung ating microtech uh, PPOE with advanced subcues. Okay. And then si half naman, set up natin siya as a uh, PPOE router. Okay. Kasi wala akong ibang router na mga gamit. So, applet lang yung gagamitin natin as a PPOE router. Okay? So, setup na natin and config na natin yung ating Microtech Hex. Ito yung set up natin sa Hex mga tech. Si Ether1, i-coconnect natin siya sa ating uh, modem from PLDT, yung ating ISP. And then si Ether2 para sa ating uh, personal computer, PC, and laptop. Yung port na 3, 4, and 5 uh, set up natin siya as a uh, output okay so dito na natin i-connect yung ating uh, secondary microtech as a PPOE router and then i-connect ko rin yung aking laptop as a PPOE connection okay uh, para makita natin mamaya kung gumana yung ating tutorials Ayan po mga kaboy tech, naka-ready na po yung ating winbox. Connect po tayo sa ating winbox. Okay? And then, yung unang gagawin natin, gagawin natin ng bridge. Okay? mag a tayo ng bridge. And then, uh, mag a -add, add natin yung ating mga forts. Ether 2, Ether 3, si Ether 3, para sa bridge. Ayan. And then, si Ether 4, para sa bridge and then ether 5 para sa bridge okay and then yung next na gagawin natin gagawin tayo ng IP address para sa ating bridge LAN okay 180.1/24 and then yung interface bridge 1 okay and then the DHCP client enable natin ayan interface eth 1 apply lang and okay and then DNS ayan maglalagay tayo ng google DNS 8888 and then 8844 apply lang and okay and then the ECP server para sa ating bridge ayan next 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 lang and then gawa tayo ng IP pool para sa ating PPPOE okay mag add tayo dito and then lalagyan natin ang pangalan PPPOE uh, uh, server lang and then yung address niya is 192.168.50.2 Okay. Bali, mag start sa, sa, 2 hanggang 1.2.1.6.8.50 uh, to fiber. Okay. Ito yung IP pool ng ibibigay kay Microtech sa mga router na co-connect sa kanya. Okay. Apply lang natin. Ano king, And then, set up na natin yung ating uh, firewall NAT para magkaroon na po siya ng internet. General, uh, out interface, ether 1 lang. And then, masquerade, action, apply. And okay, so check natin kung meron na po ba siyang internet Google.com Ayan Meron na po siyang internet And then yung next na gagawin natin Set up na natin yung ating ppui Okay Meron na po akong uh, tutorials nito Panoorin nyo lang po yung aking previous video Okay So punta tayo dito sa ating uh, PPUE servers And then mag add tayo dito Lagyan natin ng service name ppui lang Ayan. And then yung enter please. Si bridge 1. And then one time season per house. Ang check lang natin. And si pop lang yung check. And then apply. And okay. And then gagawa tayo ng profile. Para sa PPOE. Eh. So mag gagawa tayo ng dalawang profile. 5 Mbps at saka 10 Mbps. Okay. So yung name, yung local address yung 192.168.50.1 Okay, and then yung remote address, yung ginawa natin sa IP pool. So, PPPoE server. And then, lalagyan natin siya ng DNS server. 192.168.50.1 And then, 8.8.8.8 Dito sa limit, uh, hindi na tayo maglalagay ng uh, limit kasi uh, script yung gagawa ng uh, bali yung script na po yung maglalagay ng limit dito sa PPPOE profile okay bali dito tayo mag uh, maglalagay ng script okay so hindi muna tayo maglalagay ng limit apply lang natin and then gagawin tayo ng copy para sa ating uh, 10 mbps profile ayan 10 mbps and then ganun pa rin hindi tayo maglalagay ng limit okay kasi gagawa tayo ng script para sa ating uh, advanced sub-queue sa ating PPOE Okay. Apply lang. Ayan. So, meron na po tayong PPOE Okay. And then, yung next step na gagawin natin, gagawa tayo ng manggul rules. Okay. Puta tayo dito sa IP and then firewall and then manggul. So, okay. Gagawa tayo ng manggul rules para sa streaming. Iuunahin muna natin si streaming. Okay. So, mag add tayo. And then, general. Pre-routing lang. And then, yung protocol. UDP. And then, destination port niya is 443. And then, yung action. Uh, mart connection. And then, lagyan natin ng connection mart. Streaming. Comment. Uh, streaming. Okay lang. Apply. And, okay. And, And then maglalagay ako ng layer 7 protocol para sa ating streaming. Meron akong script dito para mabilis yung kasi mahaba yung layer 7 protocol copy ko lang and then paste ko lang dito sa terminal ayan punta tayo dito sa layer 7 protocol ayan enter lang natin yung ating asa na ba yun nawala ayan enter lang natin para gumana yung layer 7 protocol ayan so balik tayo sa ating manggul and then mag-add tayo ulit then punta tayo dito sa advance and then layer 7 protocol unahin mo natin yung layer 7 protocol ni youtube meron na po akong uh, previous videos na tutorial po nito kung paano po ito i-config so panoorin niyo lang po yung microtech advance uh, setup natin okay so action mark connection uh, bilang natin siya sa streaming ayan apply lang and okay and then mag add tayo ulit para sa ating uh, isang video sa ating uh, layer 7 protocol yung video okay action mart connection and then streaming mart apply lang and okay and then yung last gagawin tayo ng mart connection okay so mart connection si streaming action uh, Mark mart packet and then streaming packet Uncheck lang natin si Pastro. Teka lang. Uh, ayan. Uncheck natin. Uh, dapat, pag naka-mark packet po kayo, dapat naka-uncheck yun yung pastro okay apply lang and okay so meron na tayong uh, Mongol rules para sa ating streaming okay ang next na gagawin natin uh, gagawa tayo ng mangle rules para sa ating online games okay so mag-add tayo and then general And then, yung protocol niya is TCP. And then, kukunin natin yung ating mga parts sa ating online games. So, meron ako mga parts dito. Ayan. So, copy lang natin. And then, balik tayo sa Winbox. And then, dito, paste natin dito sa destination part. Ayan. Yung mga parts pala nito guys, uh, research ko lang po ito sa Google. Ito yung mga parts ng Dota 2, Rose, at saka ML. Okay. So, pag meron kayong mga parts na additional, ilalagay nyo lang dyan, okay action, smart connection ayan, lagyan natin ng online games lagyan natin ng comment online games apply lang, and okay and then yung next na gagawin natin uh, port para sa UDP, so copy lang natin yung UDP port ng online games balik din sa winbox, mag-add tayo ulit and then general chain, pre-routing lang, protocol UDP destination port uh, paste lang natin and then yung action, mark connection and then connection mark, uh, online games and then, apply lang and okay, and then gagawa tayo ng mark packet para sa online games mag tayo ulit, general connection mark online games, action mark packet and then online online games packet ayan online games packet uncheck natin si pass -through. apply lang and okay and then yung next na gagawin natin gagawa tayo ng mangul rules sa lahat ng fort okay mag add tayo ulit and then general pre chain pre-routing lang and then yung protocol TCP and then action Uh, mart connection And then lag, uh, Connection mart All traffic Okay And then Comment All traffic Okay Apply lang And okay And then gagal tayo ng Copy Para sa UDP Okay And then Protocol UDP lang And then Action Mart connection And then Ganoon rin Yung connection mart uh, Tanggalin lang natin Yung comment Okay, apply lang and okay. Then kita tayo ng mark packet para sa ating all traffic. Okay, uh, routing connection mark, all traffic, then action, mark packet, and then all traffic, all traffic uh, packet. Ayan, apply lang, uh, uncheck pala natin si pass -through. apply lang and okay so ayan meron na po tayong Mangul rules okay explain ko lang po dito sa all traffic bali dito po mabibilong yung ating uh, browsing at saka yung download okay bali lahat na po ng traffic okay so ito pala si online games ilalagay natin sa taas para siya yung uunahin na babasahin ni microtech and then uh, streaming and then all traffic Okay, so yung next na gagawin natin, punta tayo dito sa queues, gagawa tayo ng simple queue, okay? Ayan, uh, ganyan lang muna, ayan. Okay, yung unang gagawin natin, gagawa tayo ng parent queue para sa ating mga sub queues, okay? So mag-a-add mag po tayo, and then general, and then user 1, yung name, and then yung target niya is bridge 1. Ayan, bridge 1. And then, yung max limit niya para sa upload. 5M lang. And then, ganun pa rin sa download. 5MB. Okay? Apply lang. And okay. So, gagawa na tayo ng mga sub queues para sa ating parent. Okay? So, mag add tayo ulit. And then, unahin natin yung streaming. And then, yung max limit niya is 5M lang. And then, ganun pa rin sa download. 5M. And then, advance. Uh, packet Uh, streaming so ito na yung ginawa natin sa mangle rules uh, streaming packet and then limit at uh, 64k ayan 64k and then yung priority niya is 8 lang ayan and then yung parent niya is user 1 okay apply lang and okay and then gaw gagawa ng sub para sa ating online games mag-add tayo ulit and then general online games And then, max limit, 5M, 5M. And then, yung advance, uh, online games. Ayan, online games. Ayan, limit at uh, 64K. Okay. Itong limit at, mga kabaytek, uh, pag meron po kayong priority, dapat may limit at po, okay? Hindi po gagana yung priority pag walang limit at, okay? So, priority ng online games uh, is priority 1. So, 1 lang natin siya yung pinakauna. Okay? So, parent queue, user 1. Apply lang natin. And, okay. So, meron na tayong dalawang sub queues. So, yung pinakahuli, yung all traffic. So, mag add tayo ulit. And then, general. All traffic. And then, max limit. 5M. 5M. And then, yung advanced. Packet mart. All traffic. And then, limit up. 64K Ayan, 64K And then, yung priority niya is 8 lang So, balance ko lang po ito sa streaming Okay, so Parent is user 1 Apply lang, and okay So, meron na tayong sub-queues Para sa ating parent queue Okay, so try natin mag-play ng YouTube Okay, so Ayan, mag-play po tayo ng 4K uh, video So, try natin mag-play So nakikita niyo po, dito po pumapasok yung ating YouTube sa streaming. So nakikita niyo po, sumasagad po siya. Ayan. Ayan. So, ngayon po mga kabaitik, try po natin ma-download. Okay? So, titignan natin. Start lang natin. Ayan. So, nagda-download na po siya. So, titignan natin dito sa all traffic. Ayan, nakikita nyo po, nagbabalance po yung ating all traffic dito sa YouTube, 2.4, at saka dito sa all traffic, 2.7. So, pag meron po nagda-download, uh, hindi po niya hihigupin lahat kasi nakabalance po siya. So, gumagana po yung ating uh, priority. So, ito yung kagandahan ng setup natin. So, hindi maglalag yung uh, nag nag nanonood po ng YouTube, okay? Kasi minsan kasi pag gumamit ka ng downloader, lalo na ito, IDM, pag nag-download siya, hihigupin lahat niyan. Kasi malakas ito kumain ng data. So, ayan, nakikita niyo po. Balance po yung dalawa, okay? So, pag meron naglalaro ng online games, so, priority po yung uh, online games, okay? So, kasi naka 1 po yung priority niya. So, ayan, nakikita niyo po. So gumana po yung ating, uh, priority. And then yung next nagagawa and then yung next nagagawa gagawin natin, gagawa tayo ng script para sa ating uh, PPPOE. Okay? So okay, punta tayo sa new terminal and then type lang natin slash q ayan, sim For q and then uh, extract natin ayan ito na po yung script ni simple Q. Okay? So, copy lang natin. Ayan. And then, open po tayo ng notepad. Ayan. And then, paste lang natin. Okay? So, ito na po yung script. And then, meron lang tayong babaguhin dito para gumana po yung script sa PPPOE. Okay? So, ayan. Uh, meron lang akong ikakapi. Yung target niya, papalitan lang natin. Okay? So, copy lang natin. Ayan. Paste. And then, yung username, papalitan lang natin. Ayan, copy lang. And then, yung user, palitan lang natin. And then, yung parent niya, palitan lang din natin. Ayan, paste lang natin. And then, dito sa online games, palitan lang natin yung parent. And then pati dito sa all traffic, palitan lang din natin yung parent, okay? So, ayan. Dapat hindi po kayo malilito, mga Kabay kasi pag nagkamali po kayo ng pinalitan, uh, automatic po na hindi gagana yung uh, script, okay? So, yung next na papalitan natin ah uh, yung ayan, ito, yung streaming. ayan, So, copy lang natin din po tayo dito sa streaming so palitan lang natin yan paste lang and then sa online games ganoon pa rin ayan palitan lang natin sa all traffic ayan Ayan. So, meron na tayong uh, script para sa ating 5 Mbps na PPPOE. So, kopyahin lang natin yung script and then punta tayo sa PPPOE and then click na natin, double click natin yung 5 Mbps. Ayan. And then paste lang po natin yung script, okay? Ayan. And then apply lang. At syempre, lalagyan natin siya ng logout. Okay? Yung remove, logout. Ayan, logout script para hindi mapuno yung ating uh, simple queue. Okay? So, kopyahin lang. Copy lang natin. And then, paste lang natin dito. Okay? Apply lang. And then, okay. So, ngayon po mga kabitek, so susubukan po natin kung gumana yung ating setup na script. Okay? Okay, so remove muna natin yung simple cues. Okay? Titignan natin kung gumana ba yung ating setup. So, punta tayo sa ating uh, network settings. Okay? So, ayan. And then, click natin yung setup new connection. Ayan. And then, connect. Click natin yung connect to the internet and then set up new connection okay click lang and then broadband PPUE ayan and then dito gagawa tayo ng user uh, secret sa ating PPUE okay and then balik tayo sa PPUE and then punta tayo sa secret mag add tayo dito ng secret so yung gagawin natin kunwari si Roland nag apply siya sa akin ng 5 Mbps okay so yung password lang uh, boytech Okay, and then service PPOE and then yung profile niya is 5 Mbps. Okay? Apply lang natin and okay. So balik tayo sa network. Ayun. Enter natin yung ating ginawa na secret user. So Roland and then yung password Boytech show natin. Ayun. And then click natin connect. Ayan, nakikita niyo po, meron po siyang uh, simple cues. Okay? So nakikita niyo po, gumana yung ating uh, script. Ayan. So tignan natin, try natin mag-YouTube. Ayan, gumagana po yung ating YouTube. Then at pati yung download. Okay? So nakikita niyo po, lumabas po yung ah, uh, script po, yung sub cues. Okay? Dito sa simple cue. Ayan. Balik tayo sa PPUI, Ayan, nakikita po natin. Active po siya. So, try po natin uh, i-disable yung account ni Roland. So, titignan natin kung mawawala ba yung uh, simple queue. Okay? So, punta tayo sa PPP. And then, active connection. And then, disable lang natin. Uh, remove lang natin. Okay? Yung account niya. So, tignan nyo. Nawawala po yung uh, simple queue. Okay? So, pag... and then try po natin ulit uh, connect yang ating Roland account okay so delete ko lang ito ayan balik ako sa network so ayan, ayan balik ako sa network set up ko ulit ayan broadband then Roland ayan titignan natin Uh, yung password Boytek ayan and then connect lang natin yan nakikita nyo po mga kabitik na po yung ating script okay so ganyan lang po yung uh, setup ng ating uh, sub queues ng ating PPPoE poe okay so nakikita nyo po and then yung 10 mbps mga kabitik babagohin uh, babaguhin lang po natin yung script yung limit Nakikita niyo po yung dapat nung po kayo magbasa ng script, okay? Para hindi po kayo magkamali. Papalitan lang natin ng 10M, ayan. Kasi dito yung ginawa natin is 5M bilang. Okay? Kasi, so try natin mag 10M. Ayan, yung max limit niya is 10M lang. Okay? So dito sa user streaming, 10M lang pa rin. Palitan lang natin. Ayan, team aim. Ayan, team aim. Ayan, team aim. Team aim, okay? So, nakikita niya po, pinalitan na po natin siya ng 10 Mbps, okay? So, kopyahin lang natin yung script. Ayan, balik tayo sa PPP. And then, punta tayo sa profile. And then, dito sa 10 Mbps, double click lang natin. And then, paste lang natin yung script and then lalagyan natin siya ng logout copy lang natin yung script ng logout ayan and then paste lang natin apply lang natin and okay so susubukan natin kung gumana yung ating 10m okay 10 mbps okay so remove muna natin si Roland ayan so punta tayo sa secret papalitan lang natin ng profile 10 Mbps Apply lang and OK Oke, okay, so, try natin ulit sa PC Kung gumana yung ating 10 m, Ayan Set up new connection and next Next Broadband, okay Rolan And then Voitek, yung password Ayan, so, try natin Connect Ayun, gumana yung ating script, okay, sa 10 Mbps, okay? So, nakikita nyo po mga kabaytek, ayan, gumana po yung ating 10 Mbps na ginawa na script sa ating Microtech, okay? So, ngayon po mga kabaytek, so, i po natin yung ating Microtech Hoplite as a PPPoE router, okay? Ayan po mga kabaytek. So nilagyan ko na po ng power yung ating Microtech Haplight. And then nilagyan ko rin siya ng LAN. Papunta dito. yung Ether 1 niya, kinunik ko po siya dito sa Ether 5 ng Hex. Okay? So nakikita niyo po. And then ililipat ko po yung LAN dito sa Haplight ng Ether 2. Okay? Ayan. So Iko-config na po natin yung uh, Microtech Hub Lite as a PPPoE router. Okay, punta na tayo sa ating computer. Ayan mga kabaytek, naka-ready na po yung winbox ng ating Microtech Hub Lite So, connect po tayo sa... Ayan, so set up na natin yung PPPoE. Set up niya. Okay, so punta tayo sa PPP and then dito sa interface, mag add tayo dito and then click natin tong PPUE client. And then dito sa general, ayan, ah uh, PPUE out lang. Okay, wala tayong babaguhin dyan. And then dito sa interface, kung saan po natin sinaksak yung uh, sa Ether1, so click lang natin Ether1. And then punta tayo sa dial out and then lagay natin yung username ni Roland ayan and then yung password is buitik lang and then wala na po tayong uh, babaguhin dyan okay apply lang natin and okay so nakikita nyo po connected na po siya sa ating uh, main dun sa hex microtech hex so para magkaroon po siya ng internet gagawatan uh, gagawa tayo ng bridge okay apply lang and then yung bridge uh, ether 2 and then gawin tayo ng IP address 24 slash 29 and then yung interface bridge 1 lang and then um, DNS apply lang and then firewall not First nat yung dito sa out interface dapat pipiliin po natin yung PPPOE out okay and then action masquerade apply okay lang and okay ayan check po natin mga kabitik kung meron na po ba siyang internet ayan mga kabitik meron na po siyang internet ganun lang po iset up yung microtech as a PPPOE router okay ngayon po mga Kabaytek, uh, connect po tayo sa ating main doon sa hex. So click po natin yung new winbox. And then ayan, connect po tayo. Ayun. So nakikita niyo po mga Kabaytek, naka-online po si Roland. Ayun, nakikita niyo po. Naka-online po si Roland, okay? So gagawa po ako ulit ng user uh, secret sa PPPP. Puy. Okay? So, mag-a-add ako ulit. And then, merong nag apply sa akin uh, yung pangalan niya, uh, Nelson. And then, yung password na ilalagay ko, Boytek lang. And then, yung service, PPUE. And then, uh, profile niya is 5 Mbps lang. Okay? Apply lang. And okay. So, dito mga kaboytek, yung user na Nelson, uh, itatry po natin sa ating PC. Okay? So titignan natin kung madagdag madadagdag po yung simple queue dito sa hex natin, okay? So yan, x lang natin. Balik tayo sa ating uh, delete ko lang ito. Yan, punta tayo sa network settings. And then mag-add ako ulit. Ayan. Broadband. ban uh, Nelson. And then yung password, bitik lang. Ayan, titignan natin mga KabayTek kung gumana ba yung setup natin sa Nelson. ayun Nakita niyo po mga KabayTek? Gumana po siya. Okay? So, dalawa na po yung simple Q, okay? Gumana po yung ating setup, okay? So, yun lang po yung ating tutorials, mga KabayTek. At sana may natutunan kayo sa aking uh, videos. Okay? Sa at 'wag niyo namang kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ia-upload ko. Maraming salamat sa panonood at magandang araw.